mga kaparing Jason, pwede ba tayo mag-comment? Bakit kasi pag nagkakape, kailangan mainit? Tapos kaping-kape ka na, mag-iinit ka pa ng tubig kasi ano ba, ligatong pa yung ano mo. Mag-iinit ka pa, gusto mo magkape. Kasi kailangan mainit. Sen po, good morning. Yun. Bakit muna tayo ng mga estudyante. Yan yung anak ko. Yung pamangkin ni Mrs. At ayan po, malilate tayo sa meeting. Meeting ni Kuya Noli. Sabi ni Kuya Noli kahapon, sa tulay daw ng Pangulo sa Bacolod. Sabi ko naman, malilate lang ako kasi mag-aatid ako sa mga bata sa school. Kailangan niatid. Hindi ko naman to, hindi ko talaga ito pinaglalakad. Pero naman kung may lakad ako, sila naglalakad, hatid namin mag-asawa. Pati po sa, kung alam ba kung may project na, malilate talaga ako trabaho. Maghahatid muna ako sa mga bata bago ko pupunta sa sa trabaho. Yan po, umuulan na naman. Hatid ko yung anak ko. Yan po, kung may project po yung Timpaway ngayon, magpapaalam mo sa kanila, malilate po talaga ako. Baka makapasok ako mga 8 na. Kasi may mga obligasyon ako na dapat gawin bago umalis. Yung tulad ng mga maghatid sa mga bata. Sa mga susunod nga na sa mga araw. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako tutulong sa sa project. Kasi yung negosyo ko nga, tulad nga nung sabi ko dati, malapit na yung fiesta. Marami ng taong pupunta sa barangay namin. Yung negosyo ko, baka mapabayaan. Yun. Kasama po yun sa kung alam mo sa pagbablog, sa tiyaga lang. Alos parehas din po kasi magnegosyo ko. Ganun din. Nandito pa ako sa school. Yung school ng anak ko. Anak na ba yun nandito? Baka kasi di kaya ng asawa ko mag-isa lang. Kasi kami nga ang dalawa, nahihirapan. Hindi pa alam kung lagi kong wala. Ako yung namamalingki. Tawa ko. Ano po, umuulan na naman. Yan o. Naulan. Mga estudyante nagpapaulan. Natago ka mo eh. Naulan. Hindi pa ako makaalis. Mga estudyante. Ngayon po, paalis na sana ako. Nasalubong ko sila kung dito na lang daw mag-usap-usap sa amin. At nag-offer ako ng kape. Labas ko yung thermos. Yung baso. Doon sila sa harap. Amo talaga. Kape muna, kape. Pero sasabihin ko yung sariwa daw. Kapatid ka ulit. Sasabihin ko yung sariwa. Kape sa Tripulan. Sariwa. Pero Labasan pa. galing ng Albay, baklas ng balat. Sariwa ko, niyiluhan lang. Sariwa, niyiluhan. Wala, basta magtitinda sabihin sira na yung tinda niya.
Inaantok pa. Dalawang gabi ka pala siya. Kamu naman timpla kayo. Timpla rin yun. Wala nga si Albert. Eh mga kaparing Jason, pwede po tayo mag-comment. Bakit kasi pag nagkakape, kailangan mainit? Tapos kaping-kape ka na, mag-iinit ka pa ng tubig, tapos alam mo, digatong pa yung ano mo. Mag-iinit ka pa, gusto mo magkape. Ba't kasi kailangan mainit? Kung magkape mo lang. Oo, Iced tea. kape. Ako hindi ko mapaliwanag eh. Kape, ba't kailangan mainit? Eh yung kape, pwede naman timplahin sa malamig. Bakit nga ba? Kaya tandaan mo yung bagay galing kape. Mainit na kape. Ngayon, kape. Eh, kape. Ayan, yung may magaling na paliwanag ni Mali. Bakit kape? Mainit talaga. Kailangan mainit. Sarap. Ano, nabuo mo na yung ano mo? Butak ko eh. Kape. Kape ang puro. Ganyan din yung gumawa sa akin eh. Binigyan siya ng ganyan, binayad sa kanya. Ayun naman, overheat. Binayad na lang sa kanya. Ano daw yan? Black, palitin ng black. Sinabi ko yan eh. Ako matalo kasi tubig. Palitin ng black. Ano po, kape? Napapandakan yan? Sabi nito? Taga Saudi yan eh. Ano na? Oo. Naninilaw. Ibig sabihin na Taga Saudi. sa Saudi nakakapagpabata. Naninilaw. Magtawa ka lang tawa kahit nasa ibang bansa ka. Parang ka tumanda. Saka aircon. Nag-aircon. Na ano nga yung buhok eh. Ito, iba man yung buhok ni Kuya Noel. Wala na kasing humahawak sa kanya doon. Hindi na ko. Meron yata, iba ang hinahawakan. Wala humahawak doon. Ang birang buhay. Salamat sa pakapin ko. Ba't yun sa'yo? Sabay patay ah. Sabay pa tayo. Hindi ka pa naisip ah. Ito buhay. Ay, walang buhay. Yari. Sa'yo tapos yung kayo, utol mo. Oh, iba man yung bog niya, utol mo ah. Diba, di Vince ah? Oo. Iba man. Diba? Ay, nandun kasi yung humahawak. Oo. Dito wala. Wala yung humahawak. Masabuhay. Oo. Makahawa kasi dito, well fed lang. Yari. Ganik lang. Visit. Tapos sa Iba pa rin talaga pag walang umahawak. Tol, nahulog yung anong mo tol. O, tingnan mo si Pula, walang humahawak. Makapal. Oo. Iba pala pag may umahawak talaga. Pero mga 2 buwan yan dito, tingnan mo pag update mo pag ano. 2 buwan yan dito eh. Eh, tanggal mo na siyempre. 2 buwan yan. Malayo, malayo. Ah, 2 buwan yan dito eh. pag nagpahaba ka pala ng buhok, ganyan din. Pinagapitan ko na nga yan eh. Oo. Ganyan din pala pag nagpahaba ka ng buhok. Ayan mga. Naghanap naman ng kalabaw. Masakit ang paa niya. Kalabaw ang hinahanap. Nag-uunga. Ay, amo. Dala ka niya, dala ka na rin. Ano naman ang Mahilig mauulan? talaga sa atin siya kalabaw. Wala ka mabubulan. Yung kasi yung parang idol sa ando. Paganda mo ng pakiramdam. Tama. Igin. Talag. Magsubong sa wang. Oo. Uday ako libro. Tapos may sakit, bawal. Tested ko lang. Nakakaano yun? Pagbuhay mo ano. Nakakabina. Nakakadali-dali. Angat pa. Imbis na di pa muna. Ice, baby. Amo! Nagpupuntrip pa ka man. Ha? Bayong. Always yan si Kuya Jong. Bayong. Ulay. Ha? Pwedok! Amo!
Viewers. Kamuhay. Gulay na baling. Sago ka ubaltin. Hanap na. Sago ka ubaltin. Wala na ngayong ubaltin. Ovaltine pala ang ano ni Pula. Kanyang kape. Ayun yung kapit tumanda. Kasi Martin yung bata. Kaya Ovaltine. Ubaltin. Wala na ubaltin ngayon. Bravo. Sa LCC meron pa. Pero sa mga turtindan, wala na. Mga malaking ano. Ibalik ko na nakakatawa. Sago. Speed. Nabasun pa. Natutulog sana. Continue ka ba eh? Ayun po, bili muna ako ng needle kasi magbabasketball daw kami. Sabi ni Kanoli, nandiyan sila Kanoli, kapatid niya, si Pula, si Vince, saka si Kagatcho. Yun, abang-abang na lang po kayo sa channel ni Kagatcho. Kasi sa kanya yung vlog na magbabasketball kami. Ito yung Pula, nakahiram ako. Tanong ko dito kung may needle. Ayun, walang needle dun sa isang hardware. Punta ako dun sa San Juan kung mayroon needle. Sana makahanap tayo para magpapapawis yung Timpa Hawaii. Papapawis. Nandito na ako sa San Juan. Ayan, sa wakas nakahanap na rin tayo ng needle. Hirap pang hirap. Walang mahiraman kaya bumili na ako ng needle. 12 pesos yung isang piraso ng needle. Nandito sa kabilang kamay ko. Hindi ko may pakita kasi nagmumutok tayo. Mamaya pagdating. Tapos pupukbuan natin yung kulang na hiram. Amo! Malapit na ako sa bahay. Amo! Yan si Becky. Yan si Becky. Motor ni Pula. Motor ni Kagatcho. Kay Vince. Ito yung needle na nabili ko. Bumban muna natin yung bola. Papapawis daw yung Timpa Hawaii. Amo. Ayan. Yung bumba na hiram ko sira. Dito tayo saan? Papabumba tayo dito sa may furniture. Amoy! Yan yung bola. Ito yung needle. Hindi tayo makabili ng bolang sarili. Yun! That's it! Amoy! Yan, bumba na tayo. Tuloy ang laban ng Timpa Hawaii. Hoy! Diyan natin makikita yung kung sino yung sasakit yung katawan. Amo! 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 Amo na! Malupit yung practice. Papawis talaga. Ano doon, kaya pa? Ha? Grabe. Bigat ng bula. Alas di ko mabuhat.
Abuay! Ano mga par? Yan, umuwi na sila Kuya Noli. Kasi may pupuntahan kami ngayon. Susunod lang ako. At yun, sarap nung banding namin ngayon. Maganda sa katawan. Papawis, nag-basketball kami. Yun, tingnan nyo na lang sa yung full video dun kay Kuya Gatcho. Yun yung resulta. Nabalian yung kamay ko. Yun. Pagpasa. Magana nga kunti. Yun. Paalis na sana ako kasi tapos yung asawa ko maliligo daw muna. At pinipilito ko muna yung pang-ulam nila. Ayan. Luto muna tayo. Ang naprito na. Magsasandusan ako dun sa mga bata. Tapos sabi ko sa asawa ko, may pupuntahan kami. Kaya naligo na siya. Maglalakad lang sila. Ayan. At ayan. Hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa channel ko. Yun, maraming salamat. Anong pizza na ba ngayon? 30. Yun. Ados cut off na. Yun. Di umabot yung dollar natin. Pero okay lang. Okay lang. Walang problema yun. Bawi na lang tayo sa susunod na mga vlog. Sunod na buwan, makasahod tayo. Ayos lang yun. Yun, hanggang dito na lang yung vlog na to at maraming salamat. Ingat po tayo palagi sa mga sponsors, mga viewers, silent viewers. Yun. Sa mga ng Timpaway viewers. Yun, ingat tayo palagi. Yun, maraming salamat. Bye-bye.